magluluto tayo ng kwek kwek. Meron tayo ditong itlog. Ayun siya guys, sinugasan ko to at lalagain natin siya. Ayan, may niready na akong kaldero doon na may tubig. Lalagayin muna natin yung ating itlog. Ayan na guys, yung ating tubig. Ilalagay lang natin yung ating itlog. Aray ko, mainit na pala. Ilalagay natin guys dito. Lalagayin lang natin siya. Ayan. Pwede siguro ito mga 10 minutes. Ayan siya guys. Yan ang gagawin natin. 2, 4, 6, 8. Ayan, marami na siguro yan. Ako, nag-itak na siya. Nagbitak-bitak na siya guys. Ayan siya guys. Wait lang natin siya ng 10 minutes. Lalagain lang natin siya. Ayan na siya guys. After 10 minutes, pwede na natin siyang kuhanin. Totoo na to. Mabitak na yung iba. Kukunin na natin siya guys. Lalagay lang natin dito. Ilipat lang natin ito guys dito. Then palalamigin natin saglit bago natin babalatan. Para sa ating kwek kwek. Ayan siya guys. Palalamigin lang natin siya guys bago natin balatan. Ayan na guys, medyo malamig na yung ating itlog. Babalatan na natin siya. Mainit pa pala. So, wala na natin siyang balatan. Ayun. Mainit pa pala siya guys. Init pa. Yan na guys, balatan natin yung ating itlog. Nilagyan ko siya guys ng malamig na tubig para pag binalatan siya, hindi siya dumikit kasi ang init niya. Ayan. Yan yung ginawa ko kanina. Nasira siya. Ginawa ko, nilagyan ko ng malamig na tubig. Binabad ko dyan. May malamig na tubig yan guys, galing sa dispenser. Ay, nasira siya. Okay lang yun. Nasa guys. Dahan-dahan na natin pagbalat para hindi siya nasira. Ayun, hindi na siya nasira. Nalagyan ko ng malamig na tubig. Galing sa dispenser. Yan na siya guys. Ayun. Hindi na siya dumikit. Mabilis na siyang balatan guys pag nilagyan mo yun ng malamig na tubig yung itlog. Ngayon talagang nasisira. Okay lang guys. Kailangan natin dyan. Kaya guys, nabalatan natin yung ating itlog. Nasira siya. Ayan, ito guys yung ating mga gagamitin. Meron tayo ditong flour. At ito yung ating baking powder. At meron din tayong cornstarch. At meron tayong food color, orange food color. And then meron din tayong black ground pepper. And then meron tayong salt. At meron tayo ditong extra corn flour. Corn flour or cornstarch. Pwede yun guys gamitin. At meron din tayo syempreng tubig. Then guys, start na tayo. Gawin natin yung mixture niya para dito sa ating kwek kwek. Ayan guys, meron tayo ditong mangkok. Ayan, dito natin ilalagay yung ating harina. Ayan, nalagay lang natin ito. At ito yung ating cornstarch. Lalagay na din natin. Cornstarch or corn flour. Pwede yan siya guys ilagay. Then, lalagay na rin natin yung ating baking powder. Then, i-mix lang natin siya saglit. Then, ilalagay na natin yung ating asin and ground black pepper. Haluin natin siya ulit.
Yan na siya guys. Yan, lalagay na natin yung ating tubig. Yan siya guys. Unti-untiin lang natin. Kung kulang guys yung half cup water ninyo, pwede nyo siyang dagdagan. Dagdagan natin guys ng tubig. Para mahalo natin siya ng higit. Ayan. Nagdagdagan natin yung paste niya, tubig kasi masyado siyang malato. Guys, okay na to. Ayan siya guys. Nalagay natin guys yung ating food color. Ayan, then mix natin siya. Nalagay ng kulay niya guys. Mix lang natin siya. Ayan siya guys, okay na to. Masasalang na tayo ng kawali. Ayan na guys, yung ating kawali. Lagyan lang natin ang mantika. Damihan natin guys yung mantika para deep fry siya. Yung papainitin lang natin ito. Ayan. Antayin lang natin siya guys uminit. Bago natin iprito guys, ilalagay muna natin yung itlog dito sa ating extra corn flour. Lalagay lang natin dito. Ayan guys, meron na siyang corn flour. Lagyan pa natin. Yan na guys, mainit na yung ating kawali. Itong ating itlog, nalagay natin sa flour, nilalagay natin dito. Yan siya guys, nilalagay natin dito sa ating kawali. Dito. Dito siya. At ma-cover yung ating egg. Nasa guys. Haluin lang natin. Wala, dumikit na siya. Grabing kulay ng ating itlog na sobrang sa food color. Guys. So guys, tutunan to. Punin natin. Lagyan natin dito sa ating salaan. Ayan. Lalagay lang natin dito. Nadikit siya sa ating kamay. Lalagay natin dito. Okay.
siya guys, tutunan to. Tunan natin. Lagyan natin dito sa ating salaan. Ayan. Ayan guys, luto na yung ating Kwek Kwek. Ayan siya guys. Pwede rin kayong gumamit ng quail eggs. Ayan. Itong ginamit natin ay yung itlog ng manok. Ayan siya guys. At saka meron tayo dito guys, sausawan. Ayan. Gumawa ako ng suka ito na merong bawang din sili. Ayan. Ginawa ko yan guys. Mababad na yan. Kaya masarap na siya. Pwede natin isawsaw yan dito. Ayan guys. Bye. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!